Oh George, first time ko makakita ng lotus flower. Kinakain din pala. Sheesh, ang galing ng pagkakaluto at ang sarap. Yan. For today's video, ito na nga pala ang part 2 dito sa St. Isidore the Farmer. Napunta na nga pala kami dito sa may assessment center Organic Agriculture Production. Ay rugo, may pakat kudila. Alis na ako. Ay rogone, takot nang mo, bala na palugpugan da nera lamok. Katula ko kaya nga sabi ko, o alam mo kaya nga sabi ko, manok dapat. O ako nebira mga George, baka taragwa ba yung mura ni katangahan ko. Sa mga gusto magpakain ng manok, pwede po gawin dito. May mga rabbit din sila dito mga George at pwede din silang pakainin. Meron din mga pabo at kambing. Ina, mabuktoy ka na na. Oy! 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 Ay rogone, pag sabihin kaya sana ako. Kung natatakot ka at hindi mo pa na-experience lumapit at magpakain ng mga hayop, rugo, pwede mong gawan Kenny at experience mga George. Pero makanyan man, o teke pa yata kakiti George? Kung gusto mo naman matutong magtanim at magdilig ng mga halaman at punla, meron din dito mga George. Ay rugo, talayan dalawin pandilig mo invisible yata na ikamanakit. Dumiretso na nga kami sa paglalakad para makapunta sa kanilang tinatawag na gold or golden farm. At ito na nga yun mga George, bakit nga ba tinawag na gold farm? Dahil may mga nakatanim pala dito mga sibuyas. O dati kasi may presyo yung golding sibuyas eh. Kung gusto mo namang mag-relax, mag-isip ng payapa, mag-yoga, ay pwede dito mga George. Umupo ka lang sa mga malalaking bato na yan. Then close your eyes. Inhale, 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 inhale. Joke lang, exhale na. Oh sheesh, diba napakaganda talaga dito? Pero kinabahan nga ako dito sa nakita ko. Akala ko lutuan, bala ko kay nida ko rugo pa bukal. May isang kwarto pa nga dito na napakalaki. Good for family reunion to mga George. Tara, silipan tayo kilob. Oh, yung kwarto yung silipan eh. Potal, yung silipan mo kanyan eh. O diba mga George, napakaganda at napakaluwag with aircon lahat ang mga kwarto nila. Anya ang gamit itong kayo rugong batalyon, kasyang-kasya kayo Kenny, kami pamaligtad kayo pa. Sa part naman ito, rampasakal na Ken, pakasal pala. Kung gusto nyo ng garden wedding, eto't meron din po sila. Pwede rin palang mamingwi dito mga George. Tinry ko lang muna kay Talayaman bulating taga. Naghahanap na nga muna kami ng bulate, ay rugo wala kaming ikit at sasalikot lo. May nakita nga kaming mga suso kaya yun na lang ang gagamitin namin. Pagkalagay nga ng suso sa taga ay una naming pinasubok kay Dambo. Ay rugo, kaya may tukiking pamadwas kanini, ano ka ba yung pamadwas? Nagtandem na nga kaming dalawa ni Dambo pero wala kaming nakuha. Ay lugo, nino kaya kami nga doon natin bala buldit? Ay rugoy mo yo, kasupport na pa mo? O mga George, may bilyar din pala dito. Minabalo na ano pangawan mi Ken? Renta ko doking wa. Ay rugone, asa pulning mo yung cellphone ko. Kinuha ko na nga yung mga tako para makapaglaro na kami ng maayos. Bala mo talagang biyasa kami At dahil hindi nga abot ni Dambo, binuhat ko na nga lang siya. Ay lugoso, ay kabayat mo pala. Ya ako namang ibuhat mo kanyan. Efren Bata Reyes, kabahan ka na. Oh, please mga George ako pa masigla, mag-focus ko mo. Ay doon ng George, talaga mag-focus siya? Mag-focus siya ngayon neturan? O ba? Talagang Bisaya pa Tinutok mo yan. Ano? Meron nga din palang table tennis dito mga George. Di namin alam kung tama ba yung ginagawa namin paglalaro. Gewa kaya yatang badminton May mga iba't ibang kwarto pa pala dito mga George, karakal kwarto Nga istong method ka pakilwal kanyan, matik, may mo pigbigyan kay Burin. Ay rugo, may inggit na ako man karasoy at moy, panila lulundag king kama. Oy kay Burin itry, po takasilonsot ko kilala. Meron nga din pala sila ditong function hall. Sheesh, Kalaguna. Tara, luban tayo. O, wag ka. May pa-red carpet pa dyan. Meron nga din palang dressing room dito, mga George. O, balang muwata kang kasal ko kaya ni kuburing gawa ng reception. Ay, rugo, kapilang kaya ni Jowa pinala.
Ulay nyo naman, nung kayo ni ko gawan talagang resepsyon na ng kasal ko. Feeling ko kanita royal blood ko. Kabongga ni mga George. Dito naman makikita ang iba't ibang painting. Kung mahilig ka at magaling ka mag-painting, ay rugo, pwede ka Kenny. Sabi ko nga pala kay Dambo, pagkanta na ako pa, bakang tabil ako pagal. Nagkikita, pinapanood, nagkikita, pagka nang mawala, Ay, wo. pagka nang mawala, ngayon, dadali kita sa amin tadi. Bakit daddy? Atin palang telepono kayo ni mga George, oh. Ngay tayo may pwedeng usan kayo ng kabit mo, bigla kang mawala. Ay tayo tampasabol kang babo, bigla kang mag-teleport ka rin. O yung kaya katamong malagong bundok arayat. Pagkatapos nga namin maglibot-libot, ay naisipan muna namin mag-swimming. Bakay may praskon bagya mga George. Ay lugoy, Dambo, oh. Kaburi ng kaburi. Ito niya ang paglaban ni Moy, liwen niya. Yak bala paglaban. Oh. Yan. Para mo, di na mo sample. Nanang sampal. Boy saber. Ay, Andit- video na kayong... Oh, wait. Ah, It's okay. Kapula ko na. Makakakita ka rin pala dito ng ganitong view mga George. O di ba kalago? Masusulit mo talaga ang pagpunta mo dito mga George. Kaya na ano pang gagawa mo? Pasyal na kayo Kenny. Located lang to dito sa San Isidro, Santa Ana mga George bago mag-arko ng Welcome Arayat. Aabangan sana namin yung paglubog ng araw. Kaso yaman lino, bugi ako balo na ka rin niya. O mga George, eto nga rin pala ang view ng kanilang swimming pool pagsapit ng gabi. O di ba niya pang disco light mga George? Ay rugo, may kulangan ko kayang one day. Dapat pala pagbinta ka Kenny 1 week.